Mas piniling dumalaw ng mga tao sa La Loma Cemetery ngayong araw. Ito ay para maiwasan ang siksikan sa mismong undas. Nasa sentro ng balita si Daniel Manalastas, live. Here's Angelic sa sitwasyon nga dito sa La Loma Cemetery, dito Angelic sa Manila area, no? Medyo matumal pa yung pagdating na ating mga kababayan na bibisita sa puntod ng kanilang mga kaanak. Pero ayon sa Manila Police District, inaasahan nila na tataas ang bilang ng mga taong bibisita dito sa sementeryo bukas. Ang ilan, Angelic, minabuti ng ngayon dumalaw kaysa makipagsabayan sa bulto ng mga tao bukas sa bibisita sa sementeryo. Katulad ng pamilya ni Nanay Perla, iniiwasan daw kasi nila ang siksikan at mainit na panahon. Ngayon, pagkatapos dumalaw, umuwi na, baka maabutan ng ulan. Ang dami ng tao, magkakalat ang sakit. Mabuti kung wala ng COVID. May COVID pa rin. Tapos, mahirap makipagsiksikan. May hilo ka pa. Ang ilan naman, Angelic, may negosyo bukas sa araw ng undas. Kaya ngayon na lang daw sila bibisita. Sasaglit lang kami sa mga anak ko. Sino pong dadalawin niyo, sir? Tatay ko po. May business po kasi may auno mga bigo, mga paninda. Angelic, matumal din ang bentahan sa ngayon ng mga bulaklak at kandila pero bukas inaasahan din ang pagdagsa ng mga bibili. Ayon naman sa MPD Station 7, generally peaceful pa naman sa ngayon ang sitwasyon. Bagamat may mangilan-ngilan na nakukumpiska na matatalim na kagamitan ay wala naman gaanong pasaway na dumadalaw sa sementeryo. Yes po, para po sa mga bibisita dito sa La Loma Cemetery, kung maaari po, wag na po nating dalhin yung mga ipinagbabawal na gamit. So kagaya po ng mga patalim, mga lighters, any flammable materials po, alak po, bawal din po yung alak sa loob, and yung mga gambling paraphernalias, and yung mga bawal po magdala ng baril. Angelic, sa tala ng MPD Station 7 dito sa parteng Maynila ng La Loma Cemetery, bukas inaasahan nilang aabot sa 50,000 na katao ang dadalaw dito sa cemetery. Angelic? Okay, maraming salamat, Daniel Manalastas.